Hello guys and welcome to my channel. So ngayon papakita ko lang ng mabilisan kung paano ko ginagawa ang wet blocking. So ito lang kailangan natin. Tap water, hindi siya malamig, hindi mainit. Tapos mga pins at itong mat na to. Tapos kung wala kayong mat, pwede kayong mag-improvise. Ito, gumawa ako ng karton. Yan, karton lang yan. Lagyan ko ng plastic para hindi dumikit. Kasi last time na ginawa ko yung yung first time kong ginawa yung pagba-blocking tapos walang plastic, dumikit si papel, di ba? Syunga. So let's begin. Ito ay cotton, 100% cotton. I-dip nyo lang siyang maigi, ganyan. Dip nyo lang siya. Yan. Tapos, pag satisfied, ayan, basang-basa na siya. Kailangan basang-basa. Yan natin na siya. Yan. Basang-basa na siya. Kasi natin, nababa yung camera. Yan, basa na siya. Tapos, ganyan. Hindi niya siya masyadong i-stretch, ha? Simple lang. Cotton po ito, 100% cotton. Tapos, tong dulo, o yung mga gusto nyong accentuate daw. Yan. Pin nyo lang siya. Muna yung mga corners lang muna. Hindi natin siya i-stretch, ha? Not too much. Yan. Next. Huwag nyo masyadong i-stretch. Bali, ayusin nyo lang sa formang gusto nyo. Tapos, hintayin nyo lang siya mga overnight. Okay na to. Pero, depende sa piece nyo kung gaano katagal yan matutuyo. Kasi kung makapal, hindi agad matuyo, ganyan. Sa akin, ito, overnight lang or less than pa. Yan.
So, ganyan lang katindi pa. Okay, guys. So, yun lang. Hintayin nyo lang siyang matuyo hanggang magdamag. And it's good. So, thank you for watching. Maraming salamat. Thank you. Bye.